Ngayong araw, ituturo ko sa inyo kung paano maiwasan ang copyright image gamit ang Google Download. So, i-click muna natin yung Google Chrome. So, sa URL, ita-type natin bing.com. Then, sa search engine ng Microsoft Bing, ita-type natin logo. Search natin. Then, i-click natin yung image. So, ito yung mga image. Then, after natin i-click yung image, i-click natin yung filter para may lalabas ng mga option sa baba. So, meron tayong image size, color, type, layout, people, date, license. So, i-click natin tong license para lumabas yung mga options. So, under license, meron tayong all Creative Commons, public domain, free to share and use, free to share and use commercially, free to modify, share and use, free to modify, share and use commercially. So, sa mga choices na binigay niya, ang pwede natin gamitin is free to modify, share and use. So, yun yung pinaka-safe choice na pwede natin gamitin na logo. So, ibig sabihin, pwede natin i-modify, pwede natin i-share, so pwede rin natin gamitin yung logo. Okay, click natin yan. So, ito na yung mga logo na pwede natin gamitin, okay, na walang copyright. So, paano natin i-download yan? So, i-point lang natin yung pointer mouse dito, then right-click, then, click natin Save Image. Then, lagyan natin ng file name, Bluetooth. Then, save. Automatic magda-download na siya. So, para makita natin yung dinownload natin, click natin to, yung parang pointer pataas. Then, click natin Show in Folder. So, makikita natin, ito na yung dinownload natin na logo, which is Bluetooth. Click natin para makita natin. O, ayan. So, na-download na natin. So, pwede na natin gamitin yung logo na walang copyright. That's it.